Ngayong buwan na ito ay titikman natin ang masasarap na putahe ng iba't ibang bansa sa Asia. Simulan natin sa bansang Malaysia. Ang masarap talaga sa Malaysia, itong tinatawag nila Malaysian Bak Kut Teh. Magandang umaga, hapon at gabi sa aking mga idol. Isang masayang pagbati para sa mga subscribers ko all over the world. Siyempre, iba't iba ang inyong timeline, di ba? Sa mga susunod na episodes natin, ating tikman ang mga favorite dishes ng ating mga kapitbahay sa Asia, di ba? Yum, yum, yum ni idol, show goes, easy yan! At siyempre naman, bago tayo magluto, maghugas natin ng kamay para masarap ang ating niluluto at healthy talaga. Alright? At ngayon talaga magluluto na tayo ng para masarap talaga ating dinner o hapunan man o tanghalian o agahan man yan, ang ating Malaysia. Ito yung Bak Kut Teh. If1 Majestic Cabbage ang gagamitin natin. Attractive, deep green in color with compact head, more leaves than cavity, and good outer leaves covering. Diba? Kaya, halika na! Magluto na tayo! Okay! So first, may kunting mantika. Yan. Ilalagay lang natin ang ating likuran, ng ating pork para mag-brown ng konti. Mayroon tayong tinatawag tungkoy. Ito part of the herbs, parang salibot, no? Para maalis yung amoy. Para talang aroma siya. And then, of course, yung ating star anise. Ito po, pwedeng buong cloves. Powder ang binili ko. Pwede rin buo. Yan. Then, paminta. I add a little bit of celery. Pwedeng celery root. Pwedeng celery lang. Okay. Then, babalutin natin. Ayan. Hot water. Dark mushroom or dark soy sauce. Either mushroom sauce, dark mushroom soy sauce. Yan. Parang kulay niya ang ganda, di ba? Hindi masyadong maalat. Of course, may soy sauce, hindi pwedeng mawala. Then may brown sugar. Okay, kunting salt. Like reason. Mushroom, shiitake mushroom, dried. Pwedeng dried, pwedeng fresh. Pwedeng oysters mushroom, pwedeng inudake, kung gusto mo. Alright. So ngayon, ilalagay ko yung buong orange. And then, ilagay natin yung ating garlic. Okay? Alright. Of course, hindi natin malimutan yung ating aromatic herbs. Ito po yun, ilalagay natin dyan. Para hindi siya maghiwalay pagka naluto na. Alright? So, antayin natin na maluto in 3 hours to 4 hours. Alright. So, tingnan natin yung ating hoy! Ayan na. Ganda na, oh. So, dahil luto na to, mag-blanch tayo ng ating Majestic Cabbage, okay? Okay, so plating time na. Ito na yung maganda. Ito na yung pinakahinihintay ng ating mga kayam-yam, no? Yung ating plating time. Alright, so, of course, luto na yung ating Majestic Cabbage. Just put it here. Put a garnish. Look at that. Sobrang sarap nito. Sobrang lambot. Ito maganda sa handaan, fiesta or kasalan man. Di ba? Simpleng-simple, pero talaga namang nakakatakam, di ba po? Kasi ang kulay ng ating karne medyo dark brown, pero na lalo siyang gumanda dahil sa ating Majestic Cabbage. Other side, just like that. Mint or basil, that will be okay. Like that, on the top. O, ito na! Ito na mga kayam yung ating Malaysian Bak Kut Teh. Ginamitan natin ng If1 Majestic Cabbage. Attractive deep green in color with compact head, more leaves than cavity, and good outer leaves covering talaga siya. Kaya napakaganda. Kaya nga ito mga kayam-yam, magkita-kita tayong muli sa susunod na linggo para masasarap na sustansyang pagkain na handa ko sa inyo. May gusto ba kayong iluto ko sa sunod episode? Just comment lang. Dito lang sa akin. Dito lang. Okay? At huwag kalimutan mag-subscribe ng ating YouTube channel, Sidworth Info Center, para mapanood ninyo ang aking mga past episodes. See you next week, mga kayam-yam!